Hi guys, what's up? Ako si Gerard, ang iyong digital guru at welcome sa isa na namang Tagalog tutorial. Para sa video na ito, aalamin natin kung paano mag-basic color correction at mag-color grading gamit ang After Effects. So, kung ready na kayo, tara, magsimula na tayo. Bago tayo magsimula, i-download mo muna ang mga video files sa link below para makasabay sa tutorial na ito. So let's start from scratch. At i-import natin ang dalawang files natin. Yung color match basement ship at saka color match basement. So una, mag-create tayo ng bagong composition. So pwede natin kunin ang settings ng ating basement color match. So 1920 by 1080 siya. So pwede tayo pumunta sa composition, tas new. Tapos dito, gayahin natin yung numbers ng video size niya. Or, mas madali, is i-click and drag nyo lang tong color match basement na file papunta sa create new composition icon. Pag ginawa nyo yun, automatic kukunin niya ang size ng video ninyo at gagawa siya ng panibagong composition. So let's name this background. Next, yung color match basement ship naman, i-drag natin sa composition natin at ipatong natin sa ating basement file or basement video backplate. Okay, so meron tayong CG spaceship na nagda-dolly track kasama ng ating footage. So unang task natin is kailangan natin i-color match at color correct ang spaceship natin sa backplate. So para mag-color correction, may dalawang things kayo kailangan tignan. Number one, kung match ba ang brightness and contrast ng CG ninyo versus sa backplate. And number two, kung match ba ang hue and saturation. So sa una kong gagawin, i-match natin ang brightness at contrast gamit ng level effect. So una, rename ko lang muna din to as spaceship. Para maglagay ng effect, select nyo lang yung layer name or yung layer niyo at pumunta sa effects and then color correction. So para makontrol ang brightness and contrast natin, may two things na kayo pwedeng gamitin. Yung one, brightness and contrast, or yung favorite ko is yung levels. So I prefer to use levels, so mag-add tayo ng levels effect. So dito, makikita natin ang level controls natin sa ating effects controls window. Kung hindi nyo nakikita tong window na ito, pumunta kayo sa effects menu at i-check nyo ang effects controls at lalabas na siya dito. Okay? So sa levels, may tatlong points tayo. Basically, itong point na to controls the shadow, this point controls the midtones, and this point controls the highlights. So una natin gagawin is, try lang natin i-match yung pinaka-dark na areas ng ating CG sa pinaka-dark na areas ng ating backplate. Okay, so gagamit lang ako ng midtones para mag-match siya initially. So, okay, so pwede na yon. Next, siguro i-match natin ang colors ng ating CG element sa backplate. So, gagamit naman ako ng curves effect. So, select natin spaceship, punta tayo ulit sa effect, and then color correction, tapos curves. Okay, sa curves naman, gagamit tayo ng RGB na itsura. So, una pala sa RGB na curve natin, basically explain ko lang din pala kung ano yung ginagawa ng graph natin na curves. Dito, pag inangat natin to, ma-adjust natin ang shadows ng ating image at dito naman ang highlights. Tapos sa gitna, ang midtones. Okay, so next is pwede rin natin i-adjust ang bawat color ng image natin. So, ang bawat image ay nagko-contain na tatlong colors. Ito ay ang red, green, at blue. So, dito sa red, pwede natin switch yan at ma-change natin ang color. Pero, ang gagawin natin is i-match natin ang pagka-red niya with our backplate. So, para gawin yon, dito sa baba, pwede natin i-change ang view from RGB
to red only. So, pag na-change ko yun, basically, na-change lang natin ang mga red colors ng ating image. So, ang unang goal ko is dapat pareho ang darkest areas at saka yung lightest areas ng CG versus ang backplate natin. So, pwede kong iangat ang shadows natin like so para parehas ng pagka-dark yung dark engine natin. At saka yung highlights, pwede nating ibaba para at least mag-blend siya sa parang gray na color ng backplate natin. Next, let's move on sa next color which is green. At palitan din natin ang ating curves adjustment sa green na curve. So next is kailangan din natin i-match ang darkest part ng color natin with the darkest part of our CG element. So dito, aangat ko lang ang shadows. Dahan-dahan lang at hindi kailangan sobra. And then yung highlights natin, siguro, baba lang natin ng konting-konti lang. Last but not the least is the blue colors. So switch natin sa blue. Pati ang curves natin, i-switch natin sa blue. At i-adjust natin ang brightness and contrast nito. So ito, i-click ko pataas para mag-match sa scene natin. At yung highlights, baba natin konti. Okay? So, kung na-adjust natin yung red, green, and blue, balik tayo sa RGB. At ito na itsura natin. So, para makita ang before and after, i-off ko muna ang curves. So, ito ang before at ito ang after. Ito yung before, ito yung after. So, pansin nyo, very, very subtle lang ang changes natin. Pero mamaya, makikita nyo ang overall effect niyan. Next na gagawin natin is, i-match natin ang pagka-saturate or hue and saturation ng spaceship natin sa backplate natin. So, para magawa yun, maglalagay naman tayo ng hue and saturation effect sa color correction menu ulit. So, pumunta ka lang sa effect, color correction, and then hue at saturation. So, dito, let me zoom in. Para mag-zoom in at zoom out sa After Effects, gamitin lang ang open and close bracket sa keyboard niyo. Naka-close bracket ako para mag-zoom in. And then, para mag-pan, I'm gonna hold my space bar para maging pan tool siya. And then, left-click at drag. Okay, ang titignan ko dito is yung color red versus yung color red nito. Pati yung pagkatingkad ng mga colors dito sa paint sa wall ng backplate natin. So para ma-adjust ang saturation, dito ako sa Master Saturation slider. I-click and drag ko siya paibaba para mabawasan yung saturation. So let's just click and drag this. Nakikita nyo, nagmamatch na siya. So ngayon, pag in-on and off natin yung hue saturation, very minute lang, pero nakikita nyo mas nagmamatch siya. Okay, so natapos na tayo sa brightness and contrast, sa colors at saka saturation. Ngayon, i-try natin i-mimic ang behavior ng camera ang behavior ng mga film cameras or cameras na nag-shoot ng backplate natin. So, pansinin nyo, pag nag-zoom in tayo or nag-dolly in, kahit na gumagalaw tayo closer to the camera or farther sa camera, lahat ng details ng ating X-Wing ay sharp. Hindi katulad ng mga details sa mga kotse dito sa likod. Pag mas malayo sila, medyo may konting blur sila dahil sa lens effect ng ating camera. So yun yung itatry natin gawin dito sa X-Wing spaceship natin. So para mag-add ng blur or camera blur sa ating CG element, select nyo lang yung spaceship layer ulit, pumunta sa effect, tapos blur and sharpen, and then gagamit tayo ng camera lens blur. So sa camera lens and blur, nakikita nyo kagad, nagbe-blur ng ating CG element. So dito, nakikita nyo ang before at after, mas nagmumukhang nasa loob siya ng scene natin. Siguro pwede natin bawasan ng konting mga siguro radius of 1.3. So ayan, ito ang before and after.
Next na i-add natin ay grain. So pansinin nyo kahit na sobrang minute lang yung ating backplate ay medyo grainy compared sa ating CG na very clean ang pagka-draw sa kanya sa composite. So maglalagay lang tayo ng konting grain para mag-match siya sa background natin. So para gawin yon, mag-add tayo ng grain sa effects ulit. So another shortcut lang din is dito sa kanan, meron tayong parang effects and presets search bar or search toolbar para i-type in yung mga effects na gusto nyo ilagay. Pareho lang naman ito sa effect menu sa effect menus dito sa taas ng After Effects. So dito pag alam mo yung gusto mo i-add, i-type in mo lang. Kunyari, gusto ko mag-add ng grain, add grain, and makikita na natin siya dito. Ang gagawin nyo na lang is click at drag nyo papunta sa layer ninyo at mag-add na siya. So dito sa add grain effect, meron tayong preview dito sa loob ng square kung itsura ng grain natin. Okay? So pwede nating iusog ito para makita kung match siya sa grain natin. So dito siguro bawasan natin ang intensity to maybe 0.5 or maybe 0.7. Sobrang konti lang naman. So basta ano lang. So before, so tignan nyo yung dalawa to. Before, after. So pwede na siguro yan. Dito sa add grain settings, by default, nakaset siya sa preview. Ngayon, iset natin siya sa final output. At ma-apply na siya sa buong layer natin na spaceship. So again, before, after. So very minute lang ang ating changes. Pero mamaya, pag kinomposite na natin siya at mag-color grade, lahat siya magpapatong-patong at mag-fuse together ang colors. Okay? So ngayon, nagawa na natin ang basic color correction sa ating spaceship layer. I-try na natin i-color grade ngayon ang buong frame or composition scene natin. So para gawin yon, gagawa ako ng layer adjustment or adjustment layer. So para gumawa ng adjustment layer, pumunta lang sa layer, new, and then adjustment layer. So ang adjustment layer, bale, blank layer siya. Pero doon mo nilalagay ang mga iba't ibang effects mo like blur, color correction, mga curves, mga levels. At lahat ng nasa ilalim sa kanya, doon niya i-apply ang mga effects na yon. So basta nasa ilalim ka ng adjustment layer, doon niya i-apply lahat ng mga changes or adjustments ng color correction mo. So let's just name this color grading. Okay? So ngayon, maglagay tayo ng curves effect. So, effect, color correction, and then curves. And then, gagawa ako ng very famous na S-curve. So, basically, kakrush ko yung white at saka i-lift ko yung black area. So, S-curve. Nakikita ninyo? So, mas nagbe-blend in together yung colors natin. So, ito yung before at after. And then, pwede rin tayong mag-adjust ng iba't ibang colors. So, ang unang in-adjust natin ay ang red, green, and blue. So, pwede natin din gamitin ang ibang colors sa curves natin. So, pwede natin kunyari i-raise ang blue midtones natin. Like so. Para mamukha siyang nasa space. Okay? So, ngayon nagkakaroon na tayo ng konting mood sa ating scene. So, ito ang before at after. Next, try tayo naman mag-experiment sa lumetri effect. So, ang lumetri effect ay, so let's just select our adjustment layer again. Go to effect, color correction, and then lumetri color. So, ang lumetri color, parehas siya ng lumetri color effect sa Premiere. Ang difference lang is sa Premiere, meron tayong nakitang preview sa mga different presets na gagamitin nyo, mga LUTs. Dito sa After Effects, drop-down menu lang siya. Pero ma-apply pa rin natin ang mga favorite nating LUTs at presets dito. So, i-add natin ngayon siya sa adjustment layer. And then dito, sa basic color correction, pwede nyong
erasing yung temperature. So, gawin natin 21. And then, ang pinaka handy dito is pwede natin magamit ang iba't ibang presets from Premiere. So, dito sa Creative, sa Look, marami tayong different options. So, pwede kayong mag-experiment sa iba't ibang presets or pwede kayong mag-import gamit ang Browse. So, let's try one of the effects. So, kunyari, Kodak 5218 by Adobe 2395. So, wala masyadong effect. Try natin, kunyari, SL Big. So, ayan, medyo dinadarken niya yung sa center ng frame natin at medyo ginagawa niyang bluish. So, kung masyadong matapang ang effect ninyo, pwede kayong pumunta dito sa intensity slider at bawasan siya para hindi masyadong dark ang scene natin. Pwede rin natin gamitin ang color correction at erase ang exposure para maayos ang composition natin. Okay guys, at dito nagtatapos ang video natin tungkol sa basic color correction at color grading gamit ng After Effects. Sana ang munting tutorial nito ay nakatulong sa inyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakiclick lang ang thumbs up button sa ibaba. Kung gusto mo ma-notify sa mga future uploads sa channel ko, pakiclick lang ang subscribe at ang notification bell. Maraming salamat sa pag-check out ng tutorial na ito. Ako po ulit si Gerard, ang iyong digital guro. Magkita-kita tayo ulit sa next Tagalog tutorial. Paalam!